Guys, I'm trying different skincare. After I cleanse my face with soap and with rice brilliant facial wash, I use this Royal Jelly Natural Essence Mask. Just I brought this from online. Ito siya. So it says here that 20 to 30 minutes to stay it in my face. Muna siya. So let's line na kung para tambal sa mga breakouts. Kay since March, April, and May is mga almost 3 months na wala ko gamit-gamit sa kong naong. Kay ako pa siyang gipa buhay. Kay before na akong igamit sa akong naong, then it comes out nga ang akong sa diri ka face kanang isamad siya sa akong mga tungod sa akong magipanggamit. So karon it's time na pod para tarong na sad nako ani akong naong. So balik ko kung after 20 or 30 minutes. Karon mga kapanon time. It's 3 minutes pa. Karon pa sa ko ka-try ni.